ngayon ka nakita, ilubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakakukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, magdangog na sa programa Bareta Asin Platika, Makonsuelo. Talagang kakaiba. Bareta Asin Platika. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bano nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong gumagabloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong gumagabloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipan siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipan siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield
Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo! pamilyang protektado, I-shield mo! Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlong mo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Iramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag na akong maging hadlang ang katarasa sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mag-kidney care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine, umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng magdialysis. Sinubukan ko ang kidney care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat kidney care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-kidney care. Iwas sakit sa kidney. Ang kidney care ay mabibili sa Mercury, South Star Drug at mga suping po. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nakagat ika sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and
and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kayak mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, ka-law office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Diba, St. Anthony Cooperative is a multi-purpose cooperative offering a wide array of savings and loan products. GSAP offers high-yielding interest rate for savings for education, retirement, time deposit, after-the youth savers, and regular savings accounts. GSAP also offers financing services for businesses, agriculture, private and government employees, marketing, medical, housing, and many more. GSAP also offers allied services such as GSAP Mart, GSAP Hotel, and GSAP Diagnostic Center. For your medical needs, we have GSAP General Hospital Incorporated. To help you in your agricultural ventures, we have 222 Agri-Industrial Corporation. Visit the nearest GSAP branch now. GSAP, the keeper of your trust. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng Phillip active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla, Iriga City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Ang RPN DCKI Radyo Ronda Iriga City mabot magpasalamat sa mga minasunod na sponsors na magiging katawang nyamo sa samuyang pagsilibrar kang ika-57 anibersaryo kang RPN DCKI Iriga City. OmniSource International Trading Corporation, Mrs. Nep Mayor Caja,
Resident Doña Rosario Bayview Subdivision, Sukat, Muntinlupa City, Mayor Jeff Bisenio, LGO Baaw, Camarines Sur, Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager Casureco 3, San Isidro, Iriga City, Mama's Cafeteria, owned and managed by Mr. Wari Nueva and family of San Nicolas, Iriga City, La Bicolandia Puneraria, located at San Francisco, Nabua, Camarines Sur, and San Vicente, Batu, Camarines Sur, and Miss Bitsy Odebar of Hong Kong. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Iriga's Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Iriga's Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisi, lutong bahay, pansit canton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitaw ta na Iriga's Best Food House. Iriga's Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Iriga City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brondial Alfilor. Kung gusto nindong maging kakaiba, ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections. Gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Dito. Kasi sa social media, dami sinasabi dyan. It doesn't matter daw kung fake yung pirma ng notary. Kasi sumumpa naman daw siya sa Senado. So, na live. Okay. Sumumpa siya lahat ba ng iyong sasabihin ay katotohanan at pawang katotohanan?